gini parit dalangin baga. Nagpakada ka. Kaya pa naklamit tani karuba. Ay, nga mabalin. Awante ka rapat ang nga subli jay. Ada pa jay inawam ijay. Sige, sige. Oh, ay, pss, pss, pss. Ni, Ano na yan? papa na. Iisip ni pare. Ano man ukuran kini pare mo? At ang importante lang yung baga na kanya. Ano nga importante man atan? Ay, hanggang mo at importante. Ay, amog dagit ang style. Mga kastati ko. Importante baka damdam butin ko man atan. Importante ang improbote. Subli jay. Di ka pa nakaluto, di pa mangga kayo. Sige, luto ka ron. Bago ka pa dyan, manong agatang. Pa. Ops. Apay. Pagya pa ng ata? Nag-text ni pare, bakit? Di birthday ka nung anak na. Hindi na magnanod ka iti matulong nga pulutan. Ay. Ito, Ano? Nag-like ka mo? awang naroon ka no, bakit iti ituno na kay birthday ya anak na. Iti ito yun, ako dahil lang mo. Anya ti ipasidam kanya mi mat. Hindi makisidakan to dito birthday ka rod. Nagpakada ka nga agala ijay red. Basta. Nang adamat lagyan na alangan mo't nga, matikin nala ka. Birthday. Uray pa'y birthday. Awang karapatam. No birthday, bakit? Ilutom ijay, makipangangkat. O di ba? Makakayat mo nga si Katito Dukot dito eh. Kaya na nga ti aramidik nga eh. Makakayat mo. Inka ito no kidde, tas sidain tayo nga data pa mo iyap apan ta birthday nga. Di, Pulutan mo pa kababain ka ni pare. Anya ti pagbainam. Ni pare mo na siya. Diba ka alangan mo. Sige, pili ka. Dan mabain ka kini pare. Alaam ti bagbado mong tayo ka na adyan eh. Sige, bakit tapnawan ti riray, tan sundon sa man ti mauyong mo, itunok lang tan kasi da tayo. Sige, kalaktan ng tangiwa mo. Ano eh, Kaya mo nga pasubsubak tangiwa nga data. kababain ka karuban, nagtaguri ka. Ba mo, nanak makanjikin ni parin. Kaya mo makaraman. Itunok na ko din, bakit? Makaugad ka. Haan. Gagangay di buhos ko da dyan. Tam lang, no makaugad ka ta kitam. Bakit? Itunok ato yun nita, si Daim amin. Sige. Bukan. Sige mo din, nakan bakit Ang babae mo, hindi naman katulong nito na sa trabaho ko. Hindi mo tumulong ito. Niya ata. Pasan. Ibis natin ko kinipare dati nga itulog baga na nga pa, tapos hindi nga tumulong. Niya ata. Atay pagbagam? Abang bakit? Wala ka man lagamin nakangig na tuling ngayon. Bakit? Kanya nga rin yung mga pagbagam nila. Itong tunong ko dahil ito, kunak. Nagbayag nga maluto kahit mabisbisin, amok nga mabisbisin ka, kung lutlot ko kung nalain. No, maimas mo mo iti mangan, kaya ito man panagungot mo damdama kanya ako. Sigurado mo lang kagdabdabok dita, takitaab. Madi pa ka tsak pa eh. Kaya ako dahil masunurin ato yung asawa mo. Nga minsan masurunin ako. Bakit, mga rin? Kaluto ako, may ka, nagbayag-bayag ka kaya na dating patunong madatoy.